Uy, andyan pala kayo. Ayan. Bawal mag-appear. Oo, hindi tayo pwedeng dikit-dikit ngayon. Layo-layo tayo ngayon. Ganda nga po sa inyo mga kapatid. Tayo nasa season of Lent and nataon naman na tayo rin ay hindi magkita-kita. Kaya siguro minarapat ko na magkaroon ng maiksi na pag-share lang sa inyo tungkol sa Lent. Maiksi lang ito. And pag-checkan nyo muna ako. In conclusion, how will you give an account for all the blessings that I have entrusted to you during this time? Alam niyo po, yan po yung tanong ng isang brother sa akin. Maraming taon na noon na sinabi niya sa akin, ako'y nababagabang. Sapagkat narinig ko ang Panginoon na tinatanong ako, how will you give an account on all the blessings that I have given you, the things that I have entrusted to you? And in this COVID lockdown, we have to realize that there are so many blessings that the Lord is giving us. And the Lord, is good in His records. He has books to check, and we need to find out, are we recording? Are we writing down and making sure that all the blessings that the Lord has given us during this time are properly used? Siguro gamitin ko muna yung word na L.E.N.T, L-E.N.T. L standing for listen. Napakarami po nating oras ngayon at hinihingi ng Panginoon sa atin. Makinig tayo doon sa gusto niya sabihin sa atin para sa ating buhay ngayon. Makinig tayo para sa sariling buhay natin, sa buhay ng mga anak natin, sa ginawa ng Panginoon, sa mundo, anong ginagawa niya. Ngunit isulat natin sa isang libro. At siguro ang tawag doon, prayer journal. Napakalaking bagay po na kapag i-journal natin ang mga ginagawa sa atin ng Panginoon, ay naire-record at nababalik-balikan po natin ito. Ako po ay may journal dito, nakasulat January 16, 2013. At ngayong binabasa ko po, ay natutuwa ako, sinasabi dito, it was when I was in my most painful sickness that I felt God nearest to me. It was when I was in dire poverty that I was so convinced that God will provide. It was when I felt the most hardship and hurt that I experienced deepest joy. God saved me through hardships. He taught me that I can be a better man. Ganda, no? Kahit paano, mababalikan mo sabihin, oo nga, no? Yung mga panahon yun, may ginawa. Itong panahon to ng COVID, anong ginagawa ng Panginoon sa atin? Ano itinuturo sa atin? And as we look back, many years from now on this very historical situation, huwag sanang masayang, mailista sana natin sa isang libro, our journal, ang ginagawa ng Panginoon sa buhay natin. L for listen. E would be obvious, no? This is a time to evangelize. This is a time to connect with people. At anong libro ang gagamitin natin dyan? Facebook, yun ang ginagamit natin ngayon. Doon tayo kumo-connect. At pasay na, or sabihin natin lipas na paulit-ulit sinasabing, use the Facebook to evangelize. Pero alam niyo, isang araw, habang ako'y nagpapadala ng messages, nakita ko na, may isa akong kaibigan, matagal ko na hindi nababati. May sakit siya. Gusto kong kumustahin, pero nahiya naman ako na parang kailan ba huling na akong nangumusta. But anyway, this time ako doon sa Facebook para sabihin lang, brother, kumusta ka na? Namimiss na kita. At alam mo, sumagot siya sa akin at yung sagot niya sa akin, kahit siya yung may sakit, very encouraging. In a sense, ako pa yung na-evangelize doon sa message niya. Yung mga simpleng, brother, kumusta ka na? Yung mga simpleng messages natin sa bawat isa. Because we take ourselves for granted. Magkakaibigan tayo sa community, magkakaibigan tayo sa ibang mga grupo, na para bang pag nagpadala ka ng one message for one message for all. Pero yung magpadala ka ng message sa isang tao at kumustahin mo,
sa Facebook, it's actually evangelizing them, bringing them closer to the Lord. It is actually evangelizing ourselves. Siguro yung pangatlo, medyo hindi ko alam paano kung mako-connect yung N, yung nourish. This is a time to nourish our family. Yung una, Lent, yung L, listen to God. Yung isa, evangelize others. Pero yung N, yung nourish our family. Nourish our families. Ang dami nating panahon ngayon para sa mga asawa natin, sa mga anak natin. And this is a time to look back and nourish the soul of our family. Tingnan natin, anong librong pwede, buksan niyo yung mga photo albums ninyo. Tingnan niyo yung picture ng mga anak ninyo, ng mga bata pa. Ang cute nila. Yun ang kagandahan ng mga panahon noon na nakakapagpa-picture ka dahil mahal ang pagpapadevelop, tinatago mo. Linalagay mo sa isang photo book, isang photo album. At dahil doon, kaya natin balikan ngayon. This is a time to nourish the soul of our family and really bring them together and say, anak, tingnan mo nung bata ka pa. Oh. Maaaring tingnan mo nung mga malilit pa sila. Ang daming blessing, ang daming ginawa ng Panginoon para sa atin. And this is just a time to be closer to one another. And if you have the time and make time for that, bring them together. Listen to some very, very important messages from people we admire, from people who inspire us. So, andyan yung prayer book, andyan yung Facebook, yung photo book. Yung huli, as we say, listen, evangelize, nourish. The last would be to trust. This is a time to trust the Lord. Magtiwala tayo na hindi tayo pababayaan ng Panginoon sa mga panahon ito. And that trusting should really extend to giving. That trusting should really be expressed in helping others. Ito yung mga panahon na maraming taong mangangailangan ng tulong. Kaliwat kanan ang mga fundraising, may mga tao tayong naririnig na nangangailangan, tayo din ay nangangailangan, pero dapat magtiwala tayo na hindi tayo pababayaan ng Panginoon. And then we need to look at our finance book, our finance record. Mariam, ano bang maitutulong natin sa mga nangangailangan? Hanggang magkano ba ang ating maiaambag dito sa sitwasyong ito? Sapagkat alam natin na bagamat meron tayong mga sariling mga pangangailangan, marami din ang nangangailangan. Kung ako'y merong sariling district at coordinator ko, sasabihin ko sa mga tao ko, brothers, alam ko merong malaking crisis ngayon at itong tithe ninyo, mapapahamak tayo nito. Itong tithe ninyo, itong March, hawakan niyo muna yan. Bagamat hindi sa inyo na yan, sa Panginoon na yan, hawakan niyo muna yan dahil kakailanganin ninyo. Kakailanganin niyo yung tithe na yan para sa sarili niyo mga pamilya, para sa mga taong nangangailangan, para sa mga taong nagdadaan sa mga bahay ninyo at namamalimos. Kami po yung bahay namin, nadadaanan dito ng mga tao kung minsan humihingi ng bigas, bibigyan mo, sige ho, kumain kayo, ito hong bigas, itong ganyan. Mamaya, the next day, 2 days, yun na naman, humihingi. Uy, paulit, araw-arawin na ako dito. Baka ipamalita pa, baka tumugin ako. At some point, natatakot na ako na baka apekto baka maubos yung bigas namin. Nakakahiya. At sinasabi ng Panginoon, trust that I will provide for you and give because I believe that I will be the one to provide for you. In the end, my brothers and sisters, this crisis will also be a time to choose. This is a time to choose God, a time to choose others, a time to choose our families, a time to choose serving the poor and those who need it. This time of trials and tests will also be a time of triumphant testimonies. There can never be a testimony without a test. There can never be triumph
without undergoing trials. So how will you give an account for all the blessings that you have received? How will we give an account on all the goodness that the Lord has entrusted to us? The Lord will check the books. Accurate ang libro ng Panginoon. And therefore, let's write it down, record it down, listen to the Lord, and write down the things that He is saying to you. Evangelize people through that book. Reach out to people. Nurture your family, not only physically but spiritually. Nurture their souls. Okay? And lastly, trust. Trust that the Lord will provide for us. Trust also that He has provided for us so that we can give to other people. So maraming salamat mga kapatid. Sana po ay nakapagpadala ko sa inyo ng kahit na maiksing encouragement. At para doon po sa mga nakakakilala sa akin, alam naman nila ako yung palabiro, sasabihin ko lang sa kanila na. At sana po ay natulungan kayo ng palatuntunan ito, as always, Dr. Love. So maraming salamat sa inyo and God bless all of you.